Hindi namin alam kung paano uumpisahan. Ang segment na hanap ay mga kamalian. Kaya't naisip naming ibuhos na lang sa host na ang pagkakamali ni Lubos-Lubos. Shit, man! Talasan ang inyong pandinig. Ito ang teach me how to do it. Shit, man! Shit talaga ang tamang correct spelling. Tamang correct spelling. Tamang correct spelling. Shit! Nung mahimasmasan, Nasalagtalo na. mukhang okay na siya. Nag-roll uli ang camera at sinabi ang spills niya. Buksan ang inyong mga mata. Talasan ang inyong pandinig. Ingatan ang inyong galaw. Kahit konting wrong spelling, papatusin namin. Dahil kung nasaan ang mali, nandun kami. Ito ang Correct It. Correct it! Yan ang tawag dito. Target ang mga maling nakikita nyo. Tulad ng kontrobersyal na salitang ito. Salitang pinagdedebatehan dahil may kabastusan. Well, ano nga bang tama? Shit o shit? Bedsheet. Wrong spelling. Ba't ganun? Yung correct spelling na siya. Yung correct spelling na siya. Yung correct spelling na siya. Shit! Double E! Madinga kasala madinga dingdinggen. S-H-E-E-T? Wrong spelling. Dapat kay S-E-E-T. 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 Anyak kayat! Uwe, nading, leta tika pipintasan nga kuha, oray no agpada dati ko kuwalat tati. Pagkalam ko sa bedsheet yung ano sa kamay. Haan, bastos! Hindi! Kami nagsaliksik at nagtanong sa Wikipedia at ang eksplanasyon niya. Bedsheet is an oblong piece of cloth or linen cotton to cover a mattress. Matres ba ka mo? Mattress. Mattress. Yan ang bedsheet. Kaya sa susunod na kayo'y bumili, iba yung pag-iingat sa iyong sinasabi. Bedsheet at hindi bed. So ito ang tama. At ito ang mali. Ngayong tapos na ang usaping ito, tara na, pack up na tayo. Pero ang host na ganadong-ganado, tuloy pa rin ang ensayo. At mukhang mapasabak pa sa gulo. Talasan ang inyong pandinig. Wagam, ano? Pati pamilya mo ng programa ni. Tulo ka kaya? Ano? Sumugod ang mama, akala'y dinuduro. Nang aming i-explain na ito'y shooting lamang, si Manong Namay agad naintindihan. Buti na lang nadaan sa magandang usapan. Kami naniniwala na walang taong perpekto, maliban lang sa mga taong ang pangalay perpekto. Lahat ng mga bagay na mapapansin namin, siguradong ito'y di namin palalampasin. Ika nga ng aming host. Buksan ang inyong mga mata. Talasan ang inyong pandinig. Ingatan ang inyong galaw. Kahit konting wrong spelling, papatusin namin. Dahil kung nasaan ang mali, nandun kami. Ito ang Correct It. Yan ang Correct It. Dito lang sa Gago Clock. Hello! Welcome sa bagong segment ng Gago Clock, mga kagagers. Ako nga pala si Jassy. Ako naman si JB. At ako naman, yun pa rin. Welcome po sa amin. Kami po ang bagong... Kami po ang inyong mga bagong kagagers. Kumusta ka naman, Jassy? Kumusta ang buhay okay lang, press na press pa rin. Ikaw, JB, anong pinagkakabalahan mo? Magkwento nga ng background mo. Background? Hindi, background yun. Baka kwento. Background, ako po ay isang... May bag ba? Meron sitro nga, oo. Nakita. Uy,
Ano ba? Kung maka-okray naman kayo ng damit? Ba't wala kang bra? Oo, kumusta ang binyag? Ganito ba? Ganito ba umaten ng binyag ang mga terorista? Okay, may tanong ka ba? O katanungan! Any question? Kung meron, Tanong mo! sagot namin! Oh, unang katanungan. Sino magbibigay? Ikaw na. May tanong ka? Ikaw Sige. ay nagtitip ng mga katanungan dito eh. May ka sa Ikaw. mga... Ano, may tanong ka ba? Okay. Ang tanong mo, Bakit sino po? to? Sino Teka ba? ka muna. Sino to? Unang katanungan, Ano? bakit po pula... Ay, hindi. Oo! Ano? Bakit po Babasahin na nga pula... lang eh. Oo nga. Bakit daw pula ang tawag sa yelo ng itlog? Eh, yelo naman ito. Ano ba dapat? Ano ba dapat? Ewan ko eh, pag nakakarinig Bakit? din ako, sinasabi, gusto ko yung yung pula ng itlog. Parang ganun. Yelo naman. Oo nga, no, ang galing na nakaisip ng tanong na to ha. Ang galing mo bro, sino ka ba? Addict siya. Trip lang yung tawagin yon. Kung sino man yung nagpasibuno nun, Oo. ewan ko na lang sa'yo. Oo. Next time, Berde, yung tawag mo sa pula ng itlog. Baka ano? Hindi. Sa akin, baka anemic. Lahat ng manok anemic eh. Anemic o na high blood, kaya Oo. tinawag na pula. Hindi, hindi daw kaya, di ba? Dapat pula. Baka dapat pula yun. Or, Mautak din yung ano ha. baka yung sa Mautak loob ng, yung buo pa yung itlog, baka sa loob niya, pula yung... Siguro, nung hindi pa lumalabas, syempre, baka dun yung nakuha. Di ba pinagtingin ka dun? Sa itlog? Yung bugok? Kaya nga, Yung bugok na itlog? Ano? Hindi ko alam yun. doon ka siguro Yung pinag- yung ano ba Si yun? mukha siyang sisiw, di ba? Oo. Tapos may nunal na sisiw. Ah, moving on! Eto ang kanyang Dito ka, tanong. dito, ikaw na. Ikaw, nabasahin mo na, alis na ako. Walk out agad? Pilot episode, walk out agad? Pakialam to. Huwag mo lang pakialaman, hindi ka na pinapakialaman. Kaya nga, Hindi nga ano silent salita. naman siya, yan muna. Ang kanyang katanungan ay, bakit po sisiw ang tawag sa sisiw ng balot? Eh, pato po yun, di ba? Sagutin mo Hindi dyan. naman manok. Pato daw yun. Bakit nga ba? May idea Sagutin mo. ba? Bakit sisiw? O since nagmumukha kang sisiw, Oo. ikaw ang sumagot niyan. Di ba galing ka dun? Bakit tinawag kang sisiw? Hindi yun ang tanong. Sisiw ba ako? Mukha kang Hindi naman ah. Basang Mukha kang sisiw. sisiw na nilagay sa aquarium. Pwedeng call of friends or just Call a life. friend? Ano to? Who wants to be a millionaire? Yung call a friend at may natawag na akong friend mo. Ito. Siya. Ano? Kuya. Na hindi nga makasagot niyan eh. Kuya na nakakulay avocado. May tawag po. Ah? Oy! Naka... Sige ko. O sige, Hindi ka tingnan na natin nagsa- tingnan natin kung magsasalita siya. Sumagot na. Sige, tunong yan. Walang yak. Ang dami naming tanong sa'yo. Buti pa ang sisiw may utak. Eto wala. Ako sasagot. Ikaw sasagot. Subukan mo kumain ng balot. Tapos sinasalab niya tuta. Ano? Ang galing mo ha. Gusto mo? Hindi ko naisip yun. Kasi yung balot, pwede ka naman magbalot ng manok eh. Pagbukas mong ganun, kumakahol. Oy, pag tumataon na, hindi na to Ano ba tumahol? Tawag ka nga. Mukhang tuta. Kumakasagot ng cellphone, tas ayaw kaming sagutin. Galing kay Kuya Kim, hindi niya masagot eh. Nabong na manok lang po ba ang pwedeng tumilaok sa umaga? Hindi po ba pwedeng tumilaok yung native na manok o kaya 45 days? Ako, ayaw kong sagutin yan. Siyempre pwede. Eh, Bakit? pwedeng tumalab yung Manok. yung manok. Ala, Natural manok. Manok naman silang lahat eh. Oh. Eh, yung 45 days tsaka yung Yung Ano, puro ka magaling, hindi ka naman sumasagot. Oo nga, sabi, Ba't sinali nyo to? Wala man lang ka-idea. Baka mag-aantay pa sila ng 45 days, yung- saka sila tumila. Ganun lang. yung native na manok tsaka 45 days. Manok din yung pareho ngayon eh. Kaya pwede silang tumilaok. Everyday kung gusto nila kahit araw-araw, oras-oras, minuto, segundo. Yun, pwede. Nakikinig kayo. Nakikikuan kayo sa I kanya eh. love you, Melvin. From... IKR. IDK, I don't know. I am you, Dassy. ILY. From Ronald. Sino yun? Yung si
Textmate mo lalaki? Hindi, I miss you Jassy daw eh. Uy, eto. O hindi ako yun, no? Bakit po ang papangit nyo? Bakit daw ang papangit nyo? Ha? Ay, excuse me po. Excuse ako dito, ha? Kasi, Ako- kung gwapo ako, paano na lang itong mga to, di ba? Ay! Nakawa naman sila, di ba? Ganon? Di ba? Sino Sa nagtanong dito, bakit po ang papangit nyo? Ang tanong ko sa'yo, Say mo. bakit di ka pinalaglag ng nanay mo? Bakit po pag pumupupo yung pusa, tinatabunan nila ng lupa? Sagutin ko yan. Ba't yung aso hindi? Sagutin ko O, yan. sige, tabunan mo yung pusa at yung pupo niyang... Hindi, kasi siguro yung nanay ng puting tinuruan sila ng tabunan. Ay, yung mautak. pupo. Pumupupo ka ba? Tinatabunan Tinatabunan mo yung pupo mo. Hindi. Bakit? Kasi high-tech yung CR namin dun. Bakit high-tech? May CR na kayo? Touchscreen! Alam mo, Touchscreen! Touchscreen! totoo po bang maraming aswang sa Capiz? This is specified. Damn! Hindi, sa tabi ko aswang eh. Diba? Nasa Ilocos yan. Aswang yan. Kapanghusga, agad-agad, aswang agad. Sa may Plaza Lagoon, paggabi daming Oo, aswang. Aswang yan. Ikaw dapat Pag magtanong dumadaan ako dun, Mother! Ay, mga anak mo! Hindi! Sila yung mother ko, pero Ay. hindi naman ako aswang. Hoy, teka lang, excuse me. Nangaaswang meron, pero wala pong aswang. Kung may nangaswang, syempre may aswang. At may naaaswang. May Oo. nagpapaaswang. Dalawang Nagpaaswang ka naman. Ay! Ano yun? Wala. May holding hands dito? Totoo po ba yung kasabihan na practice makes perfect? Bakit? Ulitin. Capital Eh, F? F dapat. Capital F? Oo, yan yung nakasulat dyan eh. Binabasa ko lang eh. Ano yun? May Perfect. dumaan. May dumaan. Eh bakit? Hoy, Jollibee dumaan. Hoy, tuloy ko yung katanungan. Practice makes perfect. Bakit marami pa ring natatalo, eh lahat naman sila nagpa-practice? Anong sagot ang gusto mo? Yung intellectual o yung katulad mo, kabubuhan? Mamili ka. Hindi ka. Kasi yung kabubuhan ko baka hindi mo pa maintindihan. Sige, yung kabubuhan na lang. Total, bubo naman ikaw. Sino? Ako talaga? Hindi siya. Huwag narinig. Siya? Oo, Kasi- kausap kayo. Sige. Pilian nyo. Oo, sagutin mo na. Sagot Eh, na. Siguro. Marami pa rin natatalo. Eh syempre, saan ka makakita ng competition na Puro parehas panalo? Di ba? Oo. Ate, kanta ka na lang. Saan po ba nakakabili ng sundot kulangot? Pagkain po ba yon? Uy, hindi ko alam to ah. Oo din. Hindi Ito ko ba alam. yung ano? Pagkain Ano ba yung to? sundot? Sundot ko lang yung parang tinubong. Oo, yun, yung parang tinubong. Maliliit lang ata yun. Tigpip. Ano Hindi yun? ko alam mo. Oo. Ito ang alam ko, Mamumula na yung sundot face ko kulangot. dun, hindi na mabili. Ate, siguro yung sundot kulangot nasa... Sa May ilong mo mabibili pa sa butika. O kaya, itry mo sa ilong mo, maghanap ka. Search. Oo, total, sundot ko lang. O, di kaya, GMG. Sundot ko lang. Kung wala pa rin, i-google mo na lang. Ganyan. Adik po ba si Dahil? Kasi po sabi niya kay Ding. Ding. Ba't hindi na lang si Ding ang lumunok ng bato? Ha? Oo. Diba? Ba't si Darna pa? Eh, hindi. Imagine mo na lang kung si Ding yung ng bato ng itsura niya. Ding! Ay, hindi. Hindi! Di ba Narda? Hindi, Di ba Narda. Narda? Oo, Magiging si Darna. Darna. Si Ding, pag inunok niya yung Ba't bato. magiging Darna? Hindi, Bading. Oo. Baka ganun yung tanong mo. Winner! Oo. Bading! Saan po ba nakakabili ng tableta na alak? Nakita ko po kasi sa FB yun. Eh, nakita mo naman pala sa FB ate. FB. Ba't di ka sa FB magtanong Oo nga. back sa amin? Pinahihirapan mo kami? At dyan po nagtatapos ang Ano? katapusan nyo. Kami? Kami lang Kami? talaga? Kami pa? Hindi, patapos na to eh. Paano yan mga kagagers? Oo. Till next time ulit. At Ang kung may mga katanungan pa kayo, pakipost na lang sa Facebook nyo. Facebook nyo. Sa mga Facebook nyo at kami ang Official maghahanap. fan page ng Core TV. Yes. At kaya search nyo lang ako, Guy G. Yan. Ikaw, Sabihin nyo lang po lahat ng gusto nyo. ikaw, anong Facebook mo? Facebook ko, Baboy Ramu. Nonsense. Facebook po, Ano, Adyo open ka? JB Pasqua. Ako Ikaw. naman,
Wala akong face eh. Basta, yun, mag-comment kayo sa kanila. Ayan, Hindi nga kasi marunong mag-Facebook, ang dami-dami mong friend request, hindi mo kaya alam nga, wag i-accept. mo nang wag mo nang Anong friend request? Hindi, marami siyang friend request kanina. Wag Hindi mo niya na na... Marami siyang friend, Wag mo nang ikon sa TV tayo, hindi talaga ako marunong mag-Facebook. Oh, sige. Yan po nagtatapos ang... May tanong ka ba? o katanungan. Any questions? Kung Meron, tanong mo, sagot namin!